Ikaw? Hmm. Good morning. Huwag mo pa naman yan. Dapat alam mo naman yan eh. Ano kinain mo, hoy? Pandesal yan. Bigyan ko pandesal yan. Ayan, good morning po. Oh, pagkatapos. Oh, bagla. Ha? Pitikin kong bunganga mo na yan. May pusa, may aso. Tanggalan mo nga ito si Kim ng ano? Ay, naku, may ginagawa ko. Yung mata niya, natak na. Kapal, oh. Liligo yan. Maliligo ka pala eh. Sasama kayo sa swimming? Palang, masyadong mataas yung ano eh. Hindi ah. Ikano? 700 yata. Ano sabi, ikano. Bumaba kasi lipat tayo sa ano tayo? Sumbalis. Maglista na kayo ah. Marami pa magbabayad ah. Salis ka agad ah. Ito yung magtipik muna. Siyempre, para hindi na makatanggi. Baka tumanggi pa eh. Ang bit-bit ni Pani, 10. Ang binigil siya. Para isang bas lang tayo. Ano sabi? Pero kang 700, pag 800. Oo, pag 800, kahit nga sila Josephine, pag 800, ayaw nga nila eh. Kasi masyado. Bumaba. Tanungin mo ulit si Ate Glo. Kasi ano, pag bumaba yun, nasama yun sila Josephine. Pero pag 800, ayaw talaga nila. Laki na kasi na siya. Ang laki na kasi po, parang bubuyan nila natin. Eh, swimming pool. ang inano kasi yung bus eh. Ang mahal na ng bus eh. Kaya nga, 36 na. sabi nga nila, kung pag 800, magbaste na lang tayo. Kasi 36. Ano natin 36 ah. Magbaste na lang tayo kung ano, kung 800. Diba? Maghapon pa. Dapat nga, may swimming kami ngayon, hindi ako sumama. Saan? Ako, saan sila nagbibigo ngayon? Overnight. Nasabi sila sa akin, alangan ang oras. Calculator. Sabi nila. Saan ba ang calculator ito? Mali. 36. Sabi muna tayo. Ang araw mo lang amin yung ano na rin. 36,000 divided by 45. Oh, 800 nga eh. 800 nga sa bus pa lang. Talaga yan. Aling pagkamo yan na
Saan wala nang awa. Mataas nga eh, no? Saan na? 800 eh, sa 36 eh. Ewan ko kung anong-ano nila dyan. Marami talagang atras niya pag isang. Pero marami nang nagpalista eh. Siguro kahit makabuo lang ng 2 bus. Makabuo lang ng 2 bus, okay na yun. Alright, kape po tayo. Yan, happy anniversary sa kapwa ko mga manggagawa. Ayan, good morning sa inyong lahat. Puno na sila doon sa ano, DMTV Macau, good morning. Puno na sila sa Liwaasa, no? Sa Welcome Rotunda. Ayan, kape po tayo, DMTV Macau. Punta kay Kapon doon? Punta kay Kapon? Dapat di pa gising, daming tumatawag na ano ako sa tawag. Aalis na raw. Kaya na ako pupunta. Ayaw kong sumali doon sa ano. Karamihan napakainit. Doon na lang ako sa mga VIP. Kumuha ka kasi pa isa-isa. Ayaw kong magkisiksikan doon sa napakarami. Siyempre, bilang suporta. Doon tayo. Kasi yung mga VIP hindi naman yan ano, naka-separate naman yan sila. Doon ako sa mga VIP para hindi masyadong mainit, hindi masyadong crowded. Bakit? Bukas kang maglalaba kasi. May Wala pasok kang pa pasok ako bukas? eh. Meron. Pero Paano ka maglabo? May pasok ka? ang gabi. Baliktad. Ang kailan nakapahinga ka tuloy hanggang hindi ka magpahinga. Tama kaya nga agaw pa oh. Di tayo makisiksikan doon sa ano. Meet up naman namin alas 9 kaya maaga pa. Ayan. Ginising ako ng tawag. Magkape na lang muna para makapag-prepare. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Di ba kape tayo? Nandito ka na ba sa Pinas? Anak ng baka ka talaga, Marcos. Kawatan ka talaga. Doon ka sa loob, doon. Hingi ka doon sa... Ano? Hingi ka doon kay Lisa. Andito si Marcos. Kawatan to eh. Marcos pusa. Yun ha. Baka magkamali kayo. Hindi kami shout out po kay Mama Mercy Calonod, kay Nani Sanchez, kay Boss, kay G Chang Wok. Ayan, good morning kay Kagawad Anthony, kay Audrey Nicole. Ayan, good morning sa inyong lahat. I want vacation in February, Boss DTV. Oh. Nana, Tama yun, para ma-relax ka naman. tama na. Huwag mo ang gawat doon. Pero maminti ka na ba sa Macau DNTV?
kakain, papayag ba yan? Dala niya dito. Sambong mo kay Lisa. Yung mga VIP kasi, hindi naman yan sumasama talaga sa crowded. Nagmamasid lang yan sila, yung mga pinapain lang yung mga maliliit din lang nga, mga magagawa. Hindi katulad kay Eli San Fernando na politiko yan, talagang mag-aano yan. Pero kadalasan yan, mag-aapir yan dyan pag marami ng mga media. Ganyan din ang mga ginagawa ng mga VIP. Mga nakamasid lang yan. Yung iba niyan, mga nakasakay sa sasakyan, nakasunod lang yan doon sa, kung halimbawa naglalakad, nakasunod lang yan sila. Pag ginahanap yan, halimbawa interview, saka yan lalabas. Ayan ang baso namin sa rider. Oh. Kaya mo ito ng ano, oh. Nang? Itlog ng isla mamaya. Wala. Saan ang sunod na project mo? Malapit lang doon. Ilang palapag naman siya. Ano ba yung ginawa niyo po? Paupahan? Galing ano? Hindi nila naramdaman yung mahal ng materialis, no? Apektado talaga. Ah, talo ka? Ay, kasama yung ano mo, kasama. Nako, yun talagang mahirap. Dami ko ano ngayon. Yung mga customer nga namin sa ano, tumigil muna. Oo, ganun yung diskarte ng iba. Oo. Sa akin yung gawin kasi, minamadali. Yung iba kahit ongoing, pinatigil eh. Depende na lang kung papayag yung ano. Ay, Diyos ko! Pero yung simento, ilan ang tinaas? 20? Lana, normal niya. Dito nga, gatang din sila eh. Wala, pinapaano. Paalis kasi yung anak eh. Nag-asinta sa third floor. Solid naman pala. Oo. Pero, laki pa rin ang ano nila kasi halos na triple. Oo. Kumuha nga daw sila ng simento ngayon. Kinabukasan, kumuha ulit. Laki na. Ayaw ko kung susunod din. Bumaba na yung diesel eh. Kaso lang, yung gasolina naman ang tumaas. Parang niloloko na lang tayo eh. Lupit talaga makitunog nito ni Marcos. Ay, meron ka na. Mag-budget ka na ng malaki-laki buhay. Tara na, ligo na tayo. Hindi biro ang magbakasyon. Kasi yung DMTV, ano kami nung last November, nagbakasyon kami. Kasi inano namin yung sukat ng lupa doon sa probinsya. Ano lang kami doon? 10 days. Nagmotor lang kami. Pero masakit pa rin talaga sa bulsa kasi isipin mo, pagdating doon eh, akala nila milyonaryo ka. Siyempre hindi ka naman makaano kasi siyempre malalapit mong kamag-anak yun. Hindi ka naman pwedeng hindi kakain.
Alangan makakain ka na. Hindi, bigay mo doon. Wala, tawagin mo. Ay, tawagin mo. Panay kuha din mo. Tawagin mo nga. Siyakat na ako. Sipin mo pagdating doon. Ano? Wala na. Pagdating doon, alangan naman bibili ka ng pagkain sa'yo lang. Di ba ay ka doon. Ah, grabe ang gasto. Gumasto po rin kami ng nasa 30. Katipid na kami kasi namasahe kami. Ay, ang pamasahe doon, magkano ang isa? 1.7. Dalawa kami. Eh, nakaano kami? Naka 3 Isa magkano ang gasolina namin, 1.5 lang. Back import. Ah, nasa 2,000 rin. Nasa 2,000 rin yung gasolina namin. Ano na dyan? Nakatipid na kami ng gasolina namin kasi 1.7, 3 Yung gasolina namin back import, nasa 2.5 lang. Diba? Pinagkaga namin motorin ng minuto namin ng ano, 17 hours, halos 18 hours na. Pero naghinto-hinto naman kami sa ano. Naghinto-hinto naman kami sa mga yung mga ano, tourist spot. Yan, yung mga tourist spot na ano inihinto naman namin. Kaya medyo ano din, yung pinakapahinga namin, doon kami humihinto sa mga tourist spot. Marami ka pa niyang square bar na stock. Marami ka pang stock nitong square bar. Hindi, ito. Tubular. Kala ko marami pa. Nagkaroon ko lang niya. Ito gagawin sa bayan. Sa mga masakyan. Oo nga eh. Kailangan dumiskarte talaga. Ligo. Ano? Puno na yung tubig natin doon. Let's go! Let's go na. Bibi, ligo na tayo. Dating may ano yan, yung mga pinanlaban nila, tinapon ko. Let's go na! Hindi ka na tagtag. Ay! Oo. Kaysa naman bibili ka pa ng bago. Nandiyan na. Ha? Pampatak ka? Bahala ka dyan. Ayan, yari. Yari na ni Mingay. Wala na, oh. Ayun, oh. Yan si Mingay, oh. Jesus, katamsam. Ayan, shout out sa mga kamanggagawa dyan na ano. Nagtitipon-tipon ngayon. Huwag kayong padidikta sa inyong mga ano Huwag kayong padidikta doon sa inyong mga nakakataas. Baka ipahamak lang kayo. Alam nyo namang panahon ngayon. Nako. Maraming mga kalukuhan dyan. Yung mga namumuno. Ay nako. Huwag kayong makasiguro dyan. Baka mapahamak lang kayo. Masaktan pa kayo. Wala namang
Wala namang masama. Wala namang masama na sumama kayo doon sa selebrasyon, no? Sama kayo doon. Ang sa atin lang, mag-ingat kayo, baka mamaya yung mga namumuno sa inyo mapahamak, ipahamak kayo, no? May mga nag-aantay, no? Kaya ingatan yung pag alam yung medyo provoke, yung nagpo-provoke na yung kanilang mga pananalita, mag-ingat-ingat kayo. Baka pinapahamak na kayo ng inyong mga namumuno, yung mga namumuno sa inyo, no? Yung mga leader nyo. Kasi kadalasan yan, tulad namin na medyo ako kahit pa paano nasa diretsong na ako, alam ko na. Pero yung iba dahil pa yung manipulated pa yung kanilang mga utak, akala nila yung pinaglalaban nila ay kayang ipanalo. Totoo yun, namamaniobra nila. Lalong-lalo na ngayon yung gobyerno. Kaya nilang maniobrahin. Pero hindi sila magpakasiguro. Kasi bandang huli, gamitan lang kasi yan eh. Baka ginagamit lang sila. Nagagamit din nila sa black propaganda. Kaya ang kawawa dyan kayo. Ay mag-ingat-ingat kayo dyan, yung mga nasa front. Ingat kayo. Baka mamaya yung mga leader nyo hindi katulad. Ngayon kami, pag nag-uusap kami, siyempre, usapang profesional. Bakit? Kung magkakaiba kami ng pananaw, wala namang profesional. Yan ang aming pinagkakasundoan parati tuwing mag-uusap-usap kami. Ayan. Yung pagiging profesional, huwag yung pwede namang bumatito sa gobyerno, di ba? Pero huwag yung marahas. Yung gusto mo nang patalsikin yung nakaupo sa gobyerno. Nakaupo yan. Yan yung gusto babain mo na yung mahina mahina ang internet ko ay waba mahina di makarating. Kaya yan ang ingatan nyo, kayong mga nasa front. Huwag kayong padadala. Pag alam yung medyo provoked na yung inyong mga leader, nako, umuwi kayo. Ang mga pamilya nyo nag-aantay sa inyong bahay. Yan ang tandaan nyo mabuti. Walang problema yung kung talagang legit yung pinaglalaban nyo, wala namang problema yun, di ba? Ayun ang ingatan nyo. Baka mamaya, di na kayo makauwi sa inyong bahay, makauwi kayo doon na sa kulungan. Kunwari, pupurihin pa kayo. Pero hindi nila alam, salip na sila ang kunin, kayo ang nakuha. Malinis ang pangalan nila, kayo, sira ang record. Yeah. Kahit palabasin kanila, tutulungan kanila, sila ang malinis. Di anong kalalabasan yan, may utang na loob kayo sa kanya. May utang na loob kayo sa kanila, kaya iyan ang tandaan nyo. Ganon mag-brainwash yung mga natin dyan. Kasama natin dyan. Di ba, puring-puri sila, puring-puri mo sila kasi nailabas ka. Pero hindi mo alam, baliktad ang kabaliktaran yon. Ikaw, sira ang record mo. Sila malinis ang record sa'yo. Kasi nailabas ka nila.
Pero ang katotohanan, sila ang may gawa. Bakit nasira yung iyong pangalan? Diba? Kaya ingatan yung mabuti. Kung nagtatrabaho kayo ng maayos, talaga namang, totoo namang magsisilibre tayo ngayon eh. Diba? Yun lang. Paalala lang sa mga kasama nating manggagawa. Diba? Kaninang alas 6 ng umaga, nandun na sila. Ngayon yata, mga alas 9 yata sila, Congressman Elisan Fernando. Yan talaga, lang problema doon kasi kahit magka-problema yun, may immunity yun. Kahit baba ng warrant yun. Ay, good morning. Bah, yung gwapo kong kumpare na walang babae. Hindi ito nang bababae, yung kumpare ko na ito eh. Yan, good morning pre, papunta ka ng gym? Ako pre, nag-gym na ako. Nagbubuhat ako tuwing alas 2 ng madaling araw. Pre, punta tayo ng Punta tayo ng Welcome Rotonda. Ang binubuhat kong dumbbell hotdog. Mag-welcome Rotonda ako mamaya. Sarado na doon sa dinadaanan ko. Gym this afternoon. Grabe naman. English na yun talaga yung kumpare ko ay. Bakit may ano na itong mo? May ano ka ng, ano ba ito? Chinese? Japanese? O synonym? Nahalata ko yung kumpare ko. English speaking na. Sarado na yung sarado na yun doon sa dinadaanan ko papasok sa inyo. Nakapadlock, pumunta ako dyan nung last week ba yun? May pinuntahan ako dyan sa may meeting kami dyan banda sa may Vista Verde. Nung pauwi ako, mga alauna yata yun, alas 2 ng hapon. Duman ako dyan, nakasarado na yung gate mo. Tapos may gwardiya ka na? Ibang klase ka talaga. Tuloy pa naman ako. Pagtulak ko nung gate, nakapadlock. Alright, nakaano na tayo, 30 minutes. Ayan, magpapaalam na ako dahil magpe-prepare pa ako. Alright, good morning po sa inyong lahat. Yung kinukwento ko, ayaw kong during live kasi kahit ilang beses ko sila pinakiusapan, nasa urban kasi sila kahit ilang beses ko pinakiusapan, ayaw nila. Okay lang yung makita silang hindi nagsasalita, pero maraming beses niya nang nakita yan sa video. Alright, maraming salamat po at mapagpalang umaga sa inyong lahat. Right, bigyan shoutout po kay Mami Mercy Calunot, kay Ma'am Rosalina, ayan, kay Kagawad Antonihan, Nani Sanchez, Biyahing Branquel Sam, ayan, kay Richelle Mingarini. Good morning po sa inyong lahat.